patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Makakausap po natin po sa linya, kabilang linya po, ang representante ng Alliance of Concerned Teachers Party List. At nakapaghain na rin ng kanyang COC para po sa darating po ng midterm election. Kamustahin muna po natin po at pabatiin muna natin. Nasa linya natin, Representative Franz Castro. Magandang umaga po, Congressman Castro. Pagbati po ninyo sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay. Hello, magandang umaga din po sa iyo, Mark, Idol Mark. Apo. At sa lahat ng inyong mga taga-subaybay dyan sa inyong programa. Apo. Congressman Franz, matuloy na lang po ako dito dahil syempre kayo po, ang inyong grupo at ilang pang mga miyembro po ng Makabayan Bloc ay mga kilala at talagang masasabi po natin po na institusyon na po ng mga party list sa bansa po natin. Kamakailan po parang pumiyok, umalma ang inyo pong ang Makabayan Bloc patungkol po dito sa hindi matapos-tapos na issue ng mga nagpapanggap na mga party list na para lang pong makapwesto sa gobyerno o kaya naman makakulimbat lang ng salapi ng taong bayan. Oo, kami nga meron nga din kaming bill para i-amend itong party list system. Apo. Alam natin na maganda yung intention sa ating konstitusyon nitong party list system para magkaroon ng boses at least man lang 20% ng ng buong miyembro ng House of Representatives ay maging boses ng mga maliliit, yung representation. Apo. Kaya lang nangyayari, hindi na nangyayari yung gano'n o hindi talaga naipapatupad yung gano'n. Kaya sa amin ay talagang talagang itong amendments na ito, ilang taon na yan, ilang kongreso na yan na nakahain pero hindi pa rin talaga na pag-uusapan sa House of Representatives kahit na sa Senado. So, may problema din kasi tayo doon sa naging desisyon noong Supreme Court noong 2013 dahil talagang basta hindi na pinipili kung sino yung magbubuo ng party list, basta may advocacy quote unquote noong mga para sa mga mahirap o para sa mga marginalized sector ay pwede na yon. So dun ang problema. Kaya dapat magkaroon talaga ng pagbabalik ng esensya ng batas ng ating konstitusyon tungkol doon sa party list. Okay, isa po sigurado for example dito ng kung bakit po nasambit po ng ilang kasamaan po ninyo na may mga pekeng party list o nagpapanggap na mga party list na gusto makapasok sa susunod na kongreso, dahil po ito doon po sa mga ilan po na parang they're not really representing the marginalized sector, Sir Ma'am Franz. Yes, so siguro payo rin sa COMELEC, dapat aside from doon sa pagkilatis doon sa mga requirements, di ba, na tinatadhana ng COMELEC at ng batas, dapat kinikilatis din yung party list representatives. Yes, or party yung list nominee. nominees. Oo. Katulad ng ginagawa nila dati. Kasi ngayon ang dali-dali na na maggawa ng party list. So, hindi natin alam kung paano na na-accredit agad yung mga iba. Kasi, halimbawa kami, sa ACT Teachers, nagdaan kami sa napaka-tedious na pamamaraan ng COMELEC nung araw, nung 2010, na talagang ipoprove mo na ikaw ay nandoon sa lahat ng regions, majority ng regions, ipoprove mo na yung mga nominees ay talagang miyembro mo, di ba? So, na-reject pa nga kami nung una Pero, ginamply namin yung requirements. Kaya natuloy din kami ng 2010. Pero ngayon, parang ang bilis-bilis. Meron pa nga party list, 3 beses na nag-attend. Pero, 3 beses na nag-attend na talagang representative naman talaga sila ng na marginalized sector. Ay, buti naman at na-approve. Pero 3 times, 3 election
nominations na nag-attempt na ayun Pumasok. na-approve naman. Mhm. Pumasok naman. Kaya lang itong mga ibang mga party list, hindi natin alam kung paano sila na-approve agad. Mhm. At napapatunayan nila yung kanilang representasyon sa lahat ng regions. Kasi ang hirap ng patunayan. Tapos nagko-comply ka ba doon sa mga convention? Mhm. Correct. Kasi makikita mo, may mga party list nomination, mga magkakamag-anak. Mhm. Yes. No? Tama. Or ano ba yun? Gawa ng mga political dynasty rin. Mhm. Diba? So, problema talaga And yung what really saddened here sa situation na ito, Congressman Franz, is for example, kayo for example is you are representing the Alliance of Concerned Teachers and kayo mismo ay naging guro, di ba? Pero ang problema dito sa mga nakaraan ng mga party list, meron yung mga iba na ang kanilang nominee ay hindi man lang naging security guard, hindi man lang naging driver, pero nominee. Oo, kasi ganun nga yung ng Supreme Court eh. Yung kanilang yung kanilang decision eh. The ruling. So kung ma-scrutinize sana ng COMELEC, at least man lang yung mga nominee ay sana mas maganda, no? At makita natin na talagang nire-represent nila. Kasi paano mo naman nire-represent ang isang sektor na hindi mo naman danas yung kanilang mga problema, 'di ba? Yung kanilang mga sitwasyon, hinaing. No? Kaya sasabihin mo lang ba sasabihin mo, kami nararamdaman ko yung ganito pero hindi ka naman naging driver, hindi ka naman naging vendor. Tama. Hindi ka naman naging magsasaka o hindi ka naman naging manggagawa. 'Di ba? So na nakaranas ng sweldong wala pa sa minimum wage. Kaya talagang kumbaga nabusabos na itong party system. Nalaro na talaga kasi alam niyo kung if I remember right, meron nga akong natatandaan noon na tumakbo na representative ng wag ko na sabihin kung anong sektor pero minsan hindi siya naging security guard sa kanya nasabi ko na tuloy na tanang ng buhay niya pero siya ay anak ng isang malaking politiko na sabi niya talagang he will going to represent the marginalized sector of security guards pero pagkakatanda ko parang hindi siya naging security guard. Pero ito bilang magkaugnay kasi yung party list party list at yung nominee sa political dynasty. Oo, yung party list sa political dynasty. So, yung iba na hindi nakakalusot sa mga district representative, ang remedy. ang backdoor nila, itong party list. Oo. Naku na ito pong nakakalungkot po dito kasi mukhang nasasawata ito pong tawag ito nawawalang hiya po itong true essence of party list system po natin po. Simula po ito nang ma-introduce po sa nung panahon pa po ni FBR ito kung hindi ako magkakamali Congressman Franz, no? Oo, matagal din ito bago nagkaroon ng enabling law. Opo. Ang tanong po dito, yes po, sa mga voting po natin po population, particularly dito po sa lalawigan po ng Pangasinan, kayo po bilang pong representative ng isa sa napakatagal na rin na party list na representante po ng marginalized sector dyan po sa Kongreso, ano po ba yung mga indicator sa kahali po na masasabi natin ang isang party list ay gagamitin lang para sa kanilang political na tawag dito aspeto or self-interest? Well, unang-una gagamitin lang ito kung ang mga nominado ay related sa mga businesses, no? Pangalawa, kung ang mga nominado ay related doon sa mga nakaupo, no, na mga incumbent na mga LGU, no, yung mga incumbent na mga senador or kongresista, no? So yun. At pangatlo, so siyempre itong mga nominees na ito ay nakikita mo naman yung mga paninindigan nila doon sa mga isyung pang marginalized o yung isyung pang bayan. Either hindi sila kumikibo or umaayon na lang sila sa agos sa Kongreso kung ano yung stand ng majority o stand ng leadership. Kaya talagang kaya doon natin nakikita na hindi talaga ito tunay na nagre-representa ng ating mga mamayan. Nakita niyo naman ang Makabayan sa
sa mga issue na dinidinig sa Kongreso. Parati, lagi kami yung ano no, minority of the minority. Ibig sabihin, kami lang yung bumuboto. Makikita niyo dyan, kahit sa budget, doon sa Maharlika, 3 lang kami noon na bumuboto against, no? Lagi lang ganon sa ngayon, ang ngayong 19th Congress. Noong nakaraan naman, kung ilan yung makabayan, ganon yung number ng mga nag-o-oppose. So, kung wala kang mga paninindigan o sumusunod ka lang, so, sintomas na ito na talagang hindi ka tunay na party list kasi hindi ka nag-iisip para doon sa sektor mo. Okay, Congressman Franz, how crucial and important na maprotektahan po ang true essence of party list system sa ating bansa? Oo, mahalaga at napaka-importante no na talagang ang mga nominees ay representante talaga ng marginalized. Kasi kaya nga ito kinreate itong party list system kasi nakikita natin na hindi talaga naririnig ang boses ng mga maliliit na sektor ng ating bayan katulad ng mga manggagawa, mga magsasaka, no, yung mga urban poor, yung mga kabataan. Kaya talagang dapat na naririnig sila, no? Kaya kailangan talaga na ang party list ay through the essence dapat ipatupad. So mahalaga 'yan kasi yung mga hindi mo naman naasahan yung mga district representative, 'di ba? Kung ano yung kanilang irerepresenta. So lahat nga nirerepresenta nila pero yung tunay na boses ng karaniwang sektor ay hindi natin maasahan doon. Okay. I'm nothing against with sa mga ibang party list na mga naghain po. Pero minsan parang redundant yung iba. Like for example, they have this representative in a certain province tapos ang kanilang party list is pangalan ng kanilang probinsya. Yes, oo. Yes, Ito napapansin ko lang. Redundant na yan. Kasi ano ba yung nirepresenta mo? Kasi trabaho na yan ng mga district representative Yes. Diba? Kasi pinayagan yun, diba? Ilocano party list or tapos gumagamit din, ito pa Mark, no? Gumagamit din ng mga acronym na na mga sikat o acronym ng programa ng gobyerno. Wag na natin banggitin pa. Wag natin banggitin. So yung mga ganun ba na pang pang entice sa mga sa mga botante no na talagang hindi talaga dapat na pinapayagan. Yes. Yung mga regional na mga pangalan. So hindi na dapat yun kasi meron din kasi nakalagay dito regional representation So yun, parang redundant yan sa mga district representative. Correct. Oo, kasi ibig sabihin nun, inefficient ang kanilang representante sa distrito nila kaya sila nag-create ng party list na same thing ang inire-represent din. At yung duplication. Yes. Okay. So anyway po, Ma'am Franz, just a quick comment na lang. Doon po sa mga nagsusulong at nagsasabi na party list system should abolish. Well, hindi naman yung party list system yung may kasalanan diyan kung bakit kung bakit hindi na ipapatupad. So dapat talaga ipatupad ng maayos itong party list system. Tapos ito syempre mag-aamenda rin dapat doon sa kasi legislature naman ang pwede rito na dapat na amendahan yung naging desisyon ng Supreme Court. Ibalik dapat talaga doon sa true essence. So, hindi yung party list yung may kasalanan kasi maganda yung spirit at intent ng batas ng party list. Kaya talagang ang tanggalin talaga yung hindi inaayos yung pagpapatupad ng party list system at yung mga kumakandidato na hindi naman talaga representation ng mga marginalized. Okay. So, sige po, maraming salamat po sa inyong pagkakataon po na binigay po sa amin Representative Franz Castro and good luck po sa inyo pong pagtakbo sa Senado. Yes, thank you po, Idol Mark. Okay, thank you po. God bless po, ma'am. Impormasyon, intriga, issue,
Eye for an Eye. Gising na!